Dear love. Tapos ngayon, alas 3 ng hapon, hindi ka pa gigising kung hindi kita pinuntahan. Baon na nga, may sakit pa. Imbes na makaipon ako. Aba, padagdag pa ng padagdag sa gastusin. Nagkaroon naman ng improvement kahit paano. Tsaka ako, chinarge yung phone ko. Yun, natulog ulit ako. Dahil silong-hilo ko, ang dami kong nainom. Isa pa, hindi siya dagdag pabigat sa buhay ko. At lalong hindi rin naman nawawala ang focus ko sa career ko kahit nandyan siya. Ano ba? Bakit hindi mo sinasagot yung tawag ko? Ang usapan natin, hanggang alas 12 ka lang at uuwi ka na. Natural lang, nabigyan ka ng bulaklak niyan. Alam mo, lahat ng sasabihin sa'yo ng lalaking yan, gawin mong negative. Huwag na huwag mo siyang sasaktan, ha? Sa ilaya ko ng date.